So ito po ay mga tumpukan po ng mga tulingan, balsagalunggong. Yan po ang mga presyo ay 100 pesos, no? Yes, ang banda yung katayan ng manok. Katayan ng manok. So yan po yung mga presyo, no? Magkano hipon mo, Lodi? So yung 300 pesos naman po sa kilo ng mga malalaking hipon. Meron siyang tumpukan 100 pesos. So yan po yung mga latagan nila, no? Tulingan ay 100 pesos na tumpukan. Mga Lodi, salamat. 200 sa kilo ng hipon. Ayun, shout out. Lagi ka na sa highlight, ah. Yan po, 200 pesos. Thank you, thank you. 150 po sa mga balsagalunggong. Ayan. Tapos 280 po sa latag niya ng mga hipon. Malaki na po yan, ha, 280 po na per kilo. So madami ngayon mga gulyasan, mga tulingan. So sa mga tulingan po natin ay 100 pesos na tumpukan. Yan po yung mga presyo ng tumpok, 100 pesos. At dito rin po, ayan po ang mga tinumpok. Sa halagang 100 piso, madami na. 150 po sa balsagalunggong ang per kilo. Kacharita ay 130 na kilo. So murang-mura po ang isda ngayon. Tapos may isdang arroyo, 50 pesos na tumpok. Thank you, thank you. So, yan po yung mga ina-update natin mga natagan ng kanilang mga isda dito po sa Malabon Fish Market. Sulit. So, may burot galunggong po dito, no? Sa mga tumpukan ay 100 pesos. At hindi nawawala yung mga tumpukan po dito, no? Ng pusit. Ito po yung mga pusit, oh. Pang adobo. Sa halagang 100 piso ay may pang-ulam at sulit ka na. Tapos, dalagang bukit. At mga bangus pandaing. Ang kilo po ng mga tulingan ay 100 pesos na kilo. Ang mga galunggong ay 160 per kilo. So yan po yung mga ina-update natin. May mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. So yan po yung mga ina-update natin. Updated na mga latagan sa Malabon Fish Market. At meron din po tayo mga tumpukan sa halagang 100 pesos, mga isdang bilong o tiyabeta. At yung mga pusit po natin na sariwa talaga ay 100 pesos lamang po na tumpukan. Nice shoutout po, good morning. Good morning po. So yan, 50 lang po binebenta ni nanay dito yung mga sap-sap, oh. So murang-mura, no, na mga latagan po na inyong mabibili. 50 pesos lamang po ay may ulam ka na. Kwenta lang maganda, 50. Kwenta lang, 90 dalawa. Kwenta lang yan, madami na yan, 50 lang yan. So 120 sa mga isdang gulyasan, 150 sa balsagalunggong, 160 po sa mga isdang yellowfin tuna. 160 siya. Oh, yuyupin. Tumpok, tulingan, 100 pesos. Tapos yung mga pandaing na bangus sa halagang 100 pesos na tumpok. Magkano kilo, pre? 120. So yan po yung mga bangus, no, na pandaing. O pwede rin pong pamaksim. Ayan. So ang dami, no? Yan po yung per kilo at tumpukan. Tapos sa mga isdang bubuli, 150 na kilo. At mga latagan po na mga isda na bato. Bossing, magkano yung snapper mo? Snapper, 200. Ayun, 200 na kilo, no? So may mga papakol din po ditong papakol na itim. Ayan, papakol na itim, 120 na kilo. Ay, mother. 200 na lang. Per kilo ng mga bangus dagupan ay 200 pesos. Eh, bisugo. Ayan, 180 lang po ang per kilo, no, ng mga bisugo.
Bossing, thank you ha. Salamat. Thank you, thank you. So dito yung mga burot galunggong. Magkano, pogi? 150 na lang yan. 100 pesos no na tumpukan burot galunggong. At meron din po 120 na tumpukan po ng mga bangus. So ayan po yung mga update natin sa kanilang mga latag ng mga isda o mga isdang tumpukan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So sulit presyo no yung mga latagan po nila dito na inyo pong mabibili at murang-mura po sa mga presyohan. Sandaan na lang, sandaan. Galunggong sandaan.